Hi guys! Welcome back to another video. So, ang video natin today is about acrylic. Tanggal na rin ako ng yung ginawa ko nung last. So, ayan, nakatanggal na yan. Mag-nail prep na lang ako. So, ito yung clear. And then, meron akong tatlong shade dito guys. So, ayun yung mga shade niya. And also, make sure kapag nag-acrylic kayo, lagi kayo merong paper towel. So, ito yung number 15. So, yun yung 15. So, ito naman yung shade ng 18. Yung may Fairy Fairyland. So, ayan siya guys. Ang isa is white lang. White lang talaga yung binili ko. So, nakapag-nail prep na ako guys. And since hindi ako order, wala pa akong primer. Ito na lang muna yung gagamitin ko. May plastic balloon talaga siya in fairness. So, pang tanggal lang to ng oils. And then, gagamit lang ako ng shade ng 15. Softly the GOSSAME and clear powder. And guys, I will suggest na mag-mask kayo kasi maamoy talaga siya. Matapang yung amoy. And then, gagamit tayo ng yung freebies na binigay sa atin ng Born Pretty. So, ayan. And then, magsasama lang din ako na, siguro ito na lang. Para tong guys, mga broken glass. So, ibabad nyo muna yung brush nyo hanggang sa lumambot siya. And for this video nga pala, gamit ako ng dual forms. So, good luck sa akin. Hindi ako expert sa acrylic. So, bahala na, no?
And ayan siya guys. Yan ang ating acrylics. And ayan siya sa gilid. Ito siya sa, pag nakaharap siya sa akin. And ito siya sa ilalim. Tinanggal ko talaga yung haba ng nails ko guys. Talagang nagupit ako para lang sa acrylic na to. Also, pasensya na kung maingay yung aircon sa background. So, ayan. And na-try ko rin tong acrylic na to guys na hindi naka-aircon. So, okay siya. Dali siyang gamitin. In fairness naman sa Born Pretty. Sobrang bilis niyang gawin. Tapos, nai-scalp ko talaga siya ng maayos. So, ayan. Siya katulad ng mga dati kong nagamit na yung guys sa Rosalyn, madaling tumigas yung sa Rosalyn, so wala kang time para mag-scalp or para maayos siya. Pero itong sa Born Pretty, okay na okay siya sa akin. And hindi to tutorial, gusto ko lang ipakita kung okay ba siya or hindi sa akin. Pero para sa akin okay siya. And mura na rin to guys, mura na rin siya. So yun lang. Siguro kung order ulit ako nito, I'll make sure na kuha pa ako ng parang monomer kasi hindi kalakihan yung bote ng monomer, pero okay na rin siya. And yung monomer nga pala, mabilis mag-evaporate kapag nasa mainit kayo. So, make sure nakatutok kayo sa electric fan or naka-aircon kayo, okay lang din naman. Kahit wala. So far, I really like it. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe para lagi ka updated. Have a nice day. Bye!